So ito po si Attorney Tang, wala po ulit tayong usapang mga batas-batas ngayon. Tutuloy po natin, part 2 po tayo. Yung part 1 po, siguro naman po, meron po tayong natutunan, di ba? Yung mga gusto nila, yung mga first impression. So ito po, ibang tanong naman po, andito pa rin po yung mga guests natin. Kung hindi nyo po napanood yung unang part, nandito po sa description yung link, nilagay ko po. So panoorin lang po ninyo. Nandito pa rin yung mga kaibigan natin. So ang aalamin nating tanong sa kanila ay... Ano yung mga ayaw ko? Yung first impression. Negative. Mga turn off sa akin. Turn off. Nakakapagpa-turn off naman sa akin is yung Ang ayoko naman, Negative turn off. yung turn off para sa akin. Turn off is Turn off sa akin. Yung negative na first impression ko naman. Isang guy. Okay, ready? Ito na. Number 1, Pre, hindi naman sa pagmamayabang, pre. O, bakit na naman, pre? Yung mayabang. Pero, tignan mo naman yung dating mo, ha? Mayabang yung press ko masyado. Ayos! Green jacket, light blue pantalon. Grabe ka. Yabang mo. Mayabang yung kilos. Alam mo, sino ka? Pag mayabang yung dating. Dumating lang ang goping na insecure ka na naman. Mayabang magmahal. Yung feeling mo, haling siya ng daan. Mga ganun-ganun pa siya sa daan. Excuse me lang po. Puro yung papogi lang, anak. Hehe, bata pa lang kaya ako. Dami na nagsasabing ang pogi ko. Papogi, tsaka pakul lang yung alam. Hehe, ang cool kaya ng jacket ko, sabi ng mami ko. Ang cool kaya na itong sneakers ko, sabi nung sales lady. Iba-ibang kulay, oh. Daming colors. Or trying hard. Grabe ka. Kasi hindi naman siya kagagapuhan or whatsoever, diba? Alam mo, sino ka? Tsaka yung pasigat. Guys, di ba lagi ako nasa top? Nung kinder? Masyadong confident sa sarili. Later, ipopost ko nga yung mga grades ko sa FB. Social media, ganyan. O tapos paramihan tayo ng like. Grabe ka. Oh, mayabang daw. Sa kanila nang galing yan, ha? Ano pa? Tsaka ano, yung madumi yung nails. Yun, oh. Ayoko nung madumi yung kuko sa paa. Kasi for me, Lumot na yan, pre, ha? ayoko mo yung magandang slippers. Oo nga, may halaman na. Madumi yung kuko mo sa paa. ayoko na! Negative naman siguro. Makalat, dugyot, sa pananamit. Walang sense of style. Ayoko nang baduy nun. Baduy yung lalaki. Kasi kung sasabihin niyo pa lang naman, gusto mo rin mag-ayos. Ibig sabihin sa bahay makalat yan. Alam mo, sino ka? And number 2 is yung amoy yosi. ayoko din ng mabaho na Mabaho. Yung amoy pawis. ang pawis. Ayoko talaga ng ganun amoy. Yung hygiene. Ang amoy kilikili, amoy... Help! Help! Yung kapit yung amoy. Walang sense of hygiene. So, yun. Diba parang nakaka-turn off. Alam mo, sino ka? Bad breath. Ang sakit sa ilong. Yun lang. Shit! Damn! Sira-sira ang ngipin. So yun, nakaka-turn off ka agad. Lalo na pag Kaya makapag-usap yung walang po, bastos, ganun. Mga mahilig magmura na akala mo nang galing sa kanto. or ugaling kanto. Yung walang respeto, yun. I don't want to be on the same place with that person. Sobrang off ako dun. So, Nakaka-irritate. Yung walang... Sense ka usap. O, sige. Pag-usapan natin yung job worms ko. Boring. O, sige. Pag-usapan natin yung mga planet. Okay po, so I hope po meron po tayong natutunan sa kanila. Ha? Sa episode na to. Abangan po ninyo meron pa pong kasunod. Yung susunod po, ano po yung nagpapa-attract sa kanila? Ano yung nakakapagpa-attract sa mga girls? Ayan, ano yung sasagutin nila sa susunod? Abangan na lang po natin. So, salamat po sa panonood, sa pakikinig. God bless po. Ingat lagi.